So ito naman yung size na pang YouTube, size na pang upload. Pero yung wide angle niya ang ganda pa rin, oh. Yung view sa likod. Yan. Yan yung wide angle, sobrang wide siya. Makikita mo talaga kahit maglakad ako dito, maliwanag pa rin dahil yung araw nandyan pa. Pero yung wide angle niya talaga. Ganyan, no. Oh. Tingnan mo yung sun. Yan. Liwanag, oh. Tingnan mo yung view. Makita mo yung view ng likod ko. Sobrang ganda. Blind ako kaya sobrang araw eh. Pero ang ganda pa rin ng view, oh. Maganda dito sa camera na to, yung action camera, 360 camera kasi. Anong tawag dito? Kahit wala akong tripod, hawak ko lang siya ng kamay ko. Yung stabilization niya talaga ganda. Hindi shaky. Ito yung the best dito sa action camera. Hindi shaky yung quality niya. Maganyan-ganyan pa ako. Tingnan mo, oh. Yan. Ganda. Yung stabilization niya. Yung ganda. Ito mo si Ayla. Swing, swing, swing. Ganyan yung ano niya. Yung wide angle talaga the best. Kita mo talaga yung view ng park is ano, kita mo talaga yung view. Kasi nga yung angle ay yung pagka wide angle niya. Kita mo yung sunset. Yan, sobrang liwanag. Dito naman ang ganda ng pagka wide angle niya. Yan. Ito yung malaking slide. Meron dito sa kabilang maliit. Para sa maliit na bata. Dalawa yung slide dito sa kabila. Ito yung slide dito sa kabila. Ito sa kabila naman yung isa. Paakyat yung dalawa sa taas. Oh, you wanna try the big one? Okay, go ahead. Ayla, mommy's here. You did it yesterday. Yes, slide. 5, 4, 3, 2, 1, go. Wow. I'm gonna run. Ayla, ang cute ng pantalon mo, Ayla. Oh, ang cute ng pantalon niya. Go, spin, spin, spin. Spin. See, I don't need a tripod for this little action camera. Because you're not holding food? no, it's made for stabilization wherever. The stabilization is really good. Mahilo yan sa this. Stop. Other way. Oh, you want to wrap your legs around?